bata, narito muli si Teacher Sabina. Okay, dito naman tayo sa pantigan abakada. Mga bata, gusto nyo bang malaman ang iba pang pantigang abakada? Okay, so ito na mga bata. Tapusin ang video para mas matuto kayong bumasa. Okay. An, in, on, an, in, on, an, in, on, ilan, an, ilan, akin, in, akin, ahon, on, ahon, daan, an, daan, alin, in, alin, kahon, on, kahon, kaban, an, kaban, melon, on, melon, bilin, in, bilin, dahon, on, dahon, kanin, in, kanin, hipon, on, hipon, suman, an, suman, sapin, in, sapin, may kumain sa aking kanin. May kumain sa aking kanin. Ang melon ay akin. Ang melon ay akin. Malaki ang kahon namin. Malaki ang kahon namin. Ang aming daan ay malaki. Ang aming daan ay malaki. Ang bilin sa akin ay kunin ang hipon sa kahon. Ang bilin sa akin ay kunin ang hipon sa kahon. Akin na ang dahon ng melon. Akin na ang dahon ng melon. So mga bata, alam kong marunong na kayong bumasa ng iba pang pantigan. Okay, ngayon ang gagawin ninyo ay kayo lang ang babasa. Alam kong marunong na kayong bumasa. Okay, handa na ba?